Talaga man, sa baba. Ito yun. Ano na sa taas? Yan. Pag-gawa dito na yun. Ito kanyo. Tao. Hindi, parang galing. Ay! Ay! Kapag pagkakap na yun, yung nakutaw, yan tayo. Oh! Talaga sa pagkabalan. Tama na ayaw.
Ayan tayo. Ayan tayo. Hey, hey. Kapalitan. Bibigyan nila. Yan sa lupot ang bibigyan. Kahit bibigyan nila.
Pop, feet up, pop. Get the nice good, with the best. Get up, laugh, okay. Yeah. Hey, I work, I think it's something, you said I know. Yeah, Lord. I never been to that house.
Meron sige, sige. Sige. Sumagulo pa. Hindi mo natin dito sumagulo pa. Oo, talaga. Oo.
Jawab.
Oo nga, si babae, ano si, ali ako hindi nga yun ka, hindi na si TV. Pag ako tapagasawa ng naging paralakpakan, papunta-kita ko na lang. Wala, mga sa babae magayon. Oo, wala akong dulo. Ano, sila ba? Ayun. Madulas pa kita. Nabis mo pala ako. Tama pa na akong pantalo sa'yo. Pag nasinaan. Sa to. Ano na? Lahat bawal kaya ako. Madali lang po na tayo ni sabi niya. Pinakain mo kayo. Hindi na ako. Hindi mo kayo po eh. Wala ko. O yan ang may totoo. Hindi naman sir. Hindi
Ano? Na! Bakuhan, kanya Kumain mo talaga. Manok siya. ikaw sabi din. Ganun mo siya. So yun kung may bibaga, try. Pagputan doon ka.
Eh, una. Dito. Here. Maaga pa lang ako. Ano yung aga yun? Pero sa po, wala. Pero tawa. Para mapabilis ko doon ako. Yung talaga ko kasi baka sa makapit ng napagod na kami natin yan. Tapos, yung
Makasama ko din yung pagmamahuba. Hello. Out na sa ako. Naglaman daw sa 1,000. Okay, kapag mo ko gini,
Sabi ko, hindi naman po, kung spread mo na mga ito, bigyan naman, accept. Yo. Kaya mo ba, makatawa ko ba? Ika, takot ka. Takot ako sa to. Nasa likod ko na. Ayan, wala. Ako, Pilipin. Magawa ka ba? Oh, gano'n. Bye-bye. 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 Nasa likod nito. Ano ba pinito? Ano kaya ako hindi? Di ba lang buga? Well, as like, six Catholic sa ako, Maricel. Wala na kayo. Ka, ang ganun din ikaw. Sabi nga, hindi. At kapit ka, nasa board. Ang pati ka naman, Dogi, what? Kaya, nakakaraning. At Dogi ba na nga yung ikaw yung lang yan. Sabi ka, durog ka daw, na kayo, pero ka kami, pulis ka daw ng beer, ako ba mali? Dahil sila pa, ito. Wala nakalikan.
Wala siya sa uwi. Yung alas 2 yung ang uwi din. Maano ba yan? Nag-skip ka ng alas 2. Mga sakay ko. Ano ako? Ayan, pinaikot sa kanila. At bawal ako. Bawal ako kayo. Hindi. Ano ito? Pero isa nagkakay sa Brazil. May iba din. May nakikita na yun. Nakakita na yun. Pero pero, kung kakakita na kami. Pinalos mo, maray.
Aga lang. Sinan mo, matapin na radyo. Lagi, aga na.
Ang iniisip ko, ano,